Ayun guys, di ba yung kahapon nagbilang tayo ng mga barya? Ayan, nakapagbayad na ako kay Converge. Tapos yung tira, ayan, bibili ko ng MP Light. Di ba sa grocery ako namimili ng MP Light, pero nagmahal na yung presyo ng MP Light. Kahit saan nagmahal, pero meron ako nabilhan na mura pa, same price pa sila, doon sa bodega ng bayan. Ngayon, titingnan natin kung ganun pa rin yung price. Kasi last nabili ko, sa kanila ako nakabili ay same pa rin yung price nung hindi pa nagtataas. Pero kung nagtaas na, ayan, sa grocery na lang tayo order kasi medyo free delivery. Pero kung same price ngayon, bibili pa rin tayo kasi pupunta na tayo ngayon, di ba? Eh, wala na akong mga MP Light. Meron na lang akong MP Light yung bunso. Pero yung long neck at saka litro, ayan, wala na ako. Kaya, yun guys, tingnan natin. Ayan, i-flex ko dito kung magkano yung presyo sa grocery. At saka dun sa bibilhan ko dun sa bodega ng bayan. Kaya, keep on watching guys. Begging you, please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. Yan guys, bago kami pumunta ng tindahan ng bayan, ayan, dumaan muna ako sa bilihan ng harina. Ayan. Diyan pala bumibili yung asawa ko ng harina. Yan, kaya lang, problema, wala silang stock pa. Kaya, yan, umalis na lang tuloy kami para dumiretso kami ng tindahan ng bayan. Ayan guys, andito na ako sa bilihan ng bayan, ay tindahan ng bayan. Ayan. Ang problema, wala yung sadya ko. Ang sadya ko talaga ay MP Light dito sa tindahan ng bayan. Kaya ang binili ko na lang ay asukal. Ayan. Marami silang tinda guys. Meron din sila mga bigas, ice cream, tapos mga ice candy, ayan, mga tsinelas, mga chocolate. Ayan. Bumili na lang ako ng 2 kilong asukal. Ayan, mga chocolate. Ayan nga guys, dahil walang MP Light, para hindi naman sayang yung pagpunta ko o pagpunta namin. Ayan guys, yan ang tindahan ng bayan, or ito ang tindahan ng bayan. Ayan. Nasa kalsada lang siya. Ayan yung labas niya. Ayan. Ang alam ko ano pa to eh. Ang alam ko sakop pa to ng Diparo. Kaya ayan, tindahan ng bayan. Wholesale and wholesale factory. Wholesale factory. O, diba? Open na open lang siya. Ayan, pasilip po niyo sa inyo. Ayan, bali nagtanong ako dyan kung same price pa rin yung MP Light nila. Same price pa rin naman daw. Ayan, o, diba? Tindahan ng bayan. Ayan, dyan kami namimili. Ayan, at dahil hindi pa ako naka-schedule para mamalengke or para mamili, ayan, meron kami nadaanan na wholesale. Tamang-tama, wala na akong Bear Brand Swak, Alaska, at saka cup noodles. Ayan, bumili muna ako pansamantala para meron ako maibigay sa customer. Pero meron na ako na-order sa grocery. Ayan, nag-wholesale sila. Ayan guys, galing na kami dun sa tindahan ba dun? Ayan, piplex ko na lang. Nakakalimutan ko lagi yung pangalan. Tindahan ng bodega o bilihan ng bodega. Tindahan ng bayan. Yan, galing na kami doon sa tindahan ng bayan. Ang masaklap, wala pa silang stock ng MP Light. Baka daw mamaya, pero hindi pa sigurado. Kaya wala na akong stock. Buti kung meron pa ako stock, hindi mo na ako bibili. Kaya pagdating namin dito, ayan, nag-order ako agad kay grocery. Tamang-tama, Monday ngayon. Kaya bukas darating yung grocery. Bali, nag-order ako ng MP Light, litro, at saka long neck. Tapos, sinamahan ko na rin ng konting grocery. Tapos, dun sa dun sa daanan, may nabilhan ako ng wholesale. Kunti lang naman, bumili ako ng sigarilyo at saka ng Bear Brand Swak, tsaka Alaska. Yun, importante lang ngayong araw kasi wala na rin naman akong stock ngayon. Tapos yun, bukas darating yung aking grocery. Kaya, yun lang guys. Thank you for watching. Wala tayong napala dun. Pero talagang mura dun. Same price pa sila kasi tinanong ko, kapag dumating ba yung MP Light nyo, same price pa rin ba? Sabi, oo raw. Kaya lang, yun nga, wala pa. Alam naman babalik pa kami dun. Maistorbo naman yung asawa ko sa biyahe. Kaya yun lang guys. Thank you for watching.